Here's why you should send money home with Rewire. It's easy, and it's in your language. It's fast. Most transactions are completed instantly. The rest take up to 1 business day. It's safe. Rewire complies with strict regulations to protect your money and privacy. Plus, customer support is available 7 days a week in your language. Oh, and your first money transfer is fee-free. Open an account with Rewire today and manage your money your way. Hello everyone, this is Mariel from Rewire, your lead community manager. Yes, good afternoon to everyone who is watching right now. And yes, you're correct. We are live at 3 p.m. European time. And today we have a very special guest, although you know already our, sa mga kababayan nating Pilipino, for our Filipino users, you know already who would be our special guest speaker for this afternoon. Just for a heads up for everyone, the live session would be in Taglish this Sunday, but next Sunday it's Tagalog English. So if you wanna stay tuned, everyone is welcome to stay. But next week we're gonna have another session which is full English version of the pros and cons of cryptocurrency. So bakit nga ba natin to? Bakit nga ba relevant for the Filipinos to know the pros and cons of investing into this digital currency? But anyways, yes, I would like to introduce to you our speaker for this afternoon, which is a financial expert and lecturer, a social investor, and teaching Filipino migrants, and not only Filipino migrants, a lot of migrants, to save money and to invest properly, and yes, support the social, the government funding na we're gonna maximize and utilize our savings and money. Anyways, your questions later, you could go in the comment section, but I'm sure our very lively guest speaker would also do it. But please feel free to put your comments in the comment section, and you could also ask him questions. But anyways, yun nga, next week there's another English version of the pros and cons, but this time it's more of a Filipino version, which is more on the Taglish Tagalog version. So without further ado, I'd like to introduce to you Mr. Vince Rapisura to discuss the pros and definitely the cons of cryptocurrency. Hi, Vince. Hi, Mariel, and thank you so much for inviting me again. Talaga namang ang saya-saya ko at suking-suki na ako dyan sa Rewire. Yes, of course. We love having you here. But I'm sure wisdom na ipapasa sa mga ating Filipino migrants and workers na kailangan nila, dahil alam ko people are asking kung pwede ba silang mag-invest or tama bang mag-invest ngayon, ano ba yung proper timing. So alam ko na excited na sila na marinig yung sasabihin mo about this one. I won't get too much airtime already, Vince. So take it away and enjoy the audience. See you later. Right. Thank you so much, Mariel. At umpisahan na natin ang aking talk to you this afternoon, kasi afternoon pa dyan sa Europe ngayon. Magandang hapon po sa ating lahat ng mga convincers at mga investees na nandyan sa Greece, sa Italy, sa Germany of course, sa Israel din. I think marami tayong mga
convincers na nakikinig dyan. So tonight kasi tonight na po dito sa Pilipinas ngayon, no? Pros and cons ng Bitcoin ang ating pag-uusapan due to insistent, no, public demand. Yan po ang ating pag-uusapan. So what in particular ba yung pag-uusapan natin tungkol sa Bitcoin? So first, of course, we are going to tackle what is Bitcoin. Ano ba yung Bitcoin? And then, ano ba yung halaga nito at bakit ba marami ang nasisilaw, no? O kaya natetempt at sila ay makapag-invest dito. So papakita din natin yung paano yung performance ng Bitcoin, and then I will go into the pros and cons of Bitcoin. Pagkatapos niyan, we will answer, dapat bang kayo ay nag-i-invest sa Bitcoin? Of course, before we start, because I am your financial guru, no, ay mag-attendance check muna tayo. So if you could kindly please place your city or province at yung country where you are now, tapos ilagay nyo na rin yung pangarap ninyo sa buhay. At titignan natin whether Bitcoin would be able to answer yung pangarap sa buhay na yan, di ba? O, di ba? Magandang i-comment nyo na yung pangarap nyo sa buhay at titignan natin. Baka there's a better way of investing towards that pangarap or towards that dream, or tignan din natin, no? Realistically, whether Bitcoin ba would answer that. Okay? So, tignan muna natin who are with us in this episode. Okay, so good evening coming from Annabelle. Hello din to you from South Korea. MC is with us. Daisy, hello, watching from Cavite. Si Pamela, okay? Oy, sabi ni Pamela, good evening, sir. Inaabangan ko talaga tong topic na ito. Thank you so much. Okay. Tapos, si MC, ma'am daw ako. Thank you, MC. Hello din, Randy. Sabi ni Divina, Tagalog na lang. Well, it's okay. We will make it Taglish, no? Good afternoon and good evening coming from Emma. Okay, si Reggie, can anybody afford cryptocurrency? We'll answer that later, no? Errol and Bai, okay, I think si Errol and Bai are in Doha, okay? One of my, two pala, kasi couple sila, followers, yan. So watching from Austria, Winifredo. Si Inay po is also here with us. From Austin, Texas, wow, no? Ang aga ng gising ha, si Emmanuel. Shaira from Germany. Naku, I've heard about the flooding in Germany, in the Netherlands, in Belgium, no? So I hope everyone is safe there. Let's all pray for those who are still suffering that flash flood. You know, ang naalala ko talaga nung nag-flash flood na yan ay ormok ng kabataan natin yan. There's also flooding that happened. Pero alam nyo, this is already talaga climate change, ano? Si Mercy is also watching from Chicago. Emma from Cavite. Si Shaira pala, good morning from Germany ulit, no? And Jonabel is also here with us, and also Sha Detoyato, okay, watching from Qatar. Okay, so thank you very much for joining us in this episode. So, siyempre magpa-pop quiz muna tayo dahil nga pera-aralan, kasi ako ay yung financial guru, kayo muna ay mga estudyante ko ngayon, ano? At Bitcoin ang ating pag-uusapan. So, ang ating quiz na isasagot nyo sa ating comment section. Ayan. True or false? Ang Bitcoin ay isang uri ng pera. Yan ba ay true or false? Okay? So, pakilagay ang inyong mga kasagutan sa ating comment section, and then babalikan natin mamaya, no, yung mga sagot ninyo na yan. Titignan natin kung sino ang tama. Okay, so let's start with Bitcoin. So Bitcoin is a cryptocurrency. So virtual siya, no? Or this is also called a digital money. Okay, so cryptocurrency. And this is decentralized. Ibig sabihin, not one government has issued a Bitcoin, kundi it's a system, no? Deregulated siya. Wala siyang central bank na nag-i-issue nito, no? And that makes it actually parang good and at the same time bad, no? So meron siyang pros and cons at pag-uusapan natin yan mamaya. And this is based on a technology called blockchain. Sa totoo lang, no, ako when I take a look at it, blockchain talaga yung napakagandang
technology that's implementing Bitcoin. Pero na ano siya na hindi pa niya naipapakita yung talagang real use nito, no, na lahat tayo ay nakakagamit. Pero it's very promising, no? Parang sabi nila, this is going to revolutionize the internet. Yun yung sabi nga nila with this blockchain technology. Okay? And then it is also anonymous. Ibig sabihin, it really protects our privacy when we use Bitcoin because doon sa ledger na ginagawa natin na pinaglalagyan natin doon ng transactions doon sa Bitcoin, which is the blockchain technology, nandyan lahat yung mga transactions, hindi siya nababago, pero hindi rin natitrace kung sino yung gumagawa ng transactions. That's why it's very, very private. Okay? So, saan ba galing ang Bitcoin? Alam niyo ba kung saan galing yung Bitcoin? Curious ako, no? Ito ba ay galing sa langit tapos pinadala ni Lord, no, sa atin para magkaroon ng Bitcoin? So, yeah. And, you know, how Bitcoin came about is very mysterious. And because of that, it's actually one of the reasons why ako ay nagdududa din sa kanya, no? Somebody came up with it, no, by a name. At ito si Satoshi Nakamoto. Ayan, no? So this is Satoshi Nakamoto. And Satoshi Nakamoto came out with with a paper, no? So Satoshi Nakamoto released a white paper describing what Bitcoin is and how it works. Pero really nobody knows him. So hindi nga natin alam kung sino siya. I actually was able to watch in CNN, in BBC, kasi may Satoshi Nakamoto in one of the universities na professor in the US. So they were stalking him because it's the same name. Pero hindi naman pala. So it's not him. Some would also say that Satoshi Nakamoto is actually Elon Musk, no? May mga nagsasabi ng mga ganyan. Pero Elon Musk has already denied that, no? So this is one of the areas of Bitcoin na ako mismo I'm not very fond of because it's not very transparent, di ba? And if you take a look at this, when you take a look at Bitcoin, who owns Bitcoin? 80% of those who own Bitcoin come from institutional funders who only represent like 0.0001% of the entire population. So parang may conspiracy talaga na nararamdaman ako dito. So if Satoshi Nakamoto is really very good, no, and is really really out for the good of everyone, no, for the whole wide world, then why is he not courageous enough to come forward? Diba? So that's one of the things, no? Pero siya, yan, si Satoshi Nakamoto, siya yung gumawa ng Bitcoin natin. Okay? And as of January 2021, there are more than 4,000 existing cryptocurrencies worldwide. So hindi lang Bitcoin, ang cryptocurrency is not equal to Bitcoin. Ibig sabihin, marami pang iba't ibang klase ng cryptocurrency at ang Bitcoin ay isa lang doon sa mga iyon. Okay? So ano ba yung mga karaniwan nating nakikitang mga cryptocurrencies? So first, we have Bitcoin. Yan nga yung sikat na sikat. Tapos meron din yung Bitcoin Cash. Yan yung parang breakaway, no, ng Bitcoin. Kaya nagkaroon ng Bitcoin Cash. Then meron ding Litecoin, Ethereum, may Binance Coin, may Tron. Meron pa ngang Dogecoin na tinatawag, no? So Dogecoin, actually nilabas nila ito as a joke. Pero ngayon, oh my God, ang taas-taas na rin ng value niya. Kaya ako parang, this is crazy. The way I look at cryptocurrencies really right now is when I used to play video games, no, as a kid. At di ba meron tayong mga kumari sa Mario Brothers, yung mga tumatalon-talon ka, tapos may mga nakukuha-kuha kang mga gold coins while you're playing it, tapos nalalagay yung score mo doon. Ganun yung pakiramdam ko actually sa mga cryptocurrencies. They are not real to me, no? Parang ganun. But there's a very good way of using mga cryptocurrencies, but not in the way that it is being promoted right now. And I'll explain that later, okay? And because of this, all of these cryptocurrencies that are coming in the Philippine context, parang ang ginawa ng central bank, kasi worldwide phenomenon siya,
ang sasabihin ng central bank, okay, do we embrace this or do we just ignore it? No? And I think the central bank did a very smart decision to come up with a guideline on cryptocurrencies, while at the same time, siya ay nagsasabi very clearly na hindi mode of payment ang mga cryptocurrencies. Okay? So parang ano siya eh, okay, mukhang dito ang pupuntahan ng hinaharap, pero maganda na magbigay tayo ng guideline ngayon, but at the same time, i-recognize natin siya, but at the same time, ay sasabihin natin na hindi pa ito talaga mode of payment ngayon. No? So, sa central banks kasi, ang nangyayari, no? So if we compare Bitcoin with yung pera natin, no? So in Germany right now or in Europe, you have the euro, di ba? In Israel, oh my God, I forgot kung ano yung pangalan nung sa Israel. Tapos dito sa Pilipinas, of course, pesos, no? So yung ating currency ay ini-issue ng mga gobyerno natin. And the strength of your currency is directly correlated to the strength of your economy and your government. Kung gaano kalakas ang ekonomiya mo at gaano katatag ang gobyerno mo, ganun din katatag ang iyong pera, no? So kaya nga 'di ba, ang euro, ang Japanese yen, ang United States US dollar ay matatatag sila kasi malakas ang kanilang ekonomiya at okay din ang kanilang mga gobyerno. So yun yung pera natin, okay? At sinisikap ng mga central banks na maging stable ang halaga ng mga perang ito. Kasi hindi maganda na nagsiswing siya ng mabilis pataas o kaya ng mabilis pababa. Okay? So, in contrast, ang cryptocurrencies naman ay decentralized. So, walang gobyernong nagre-regulate nito. And the reason why they come up with cryptocurrencies is they said, ay nako, itong mga gobyernong ito ay walang pakundangan na nagpo-produce lang ng pera, kaya bumababa yung halaga ng pera natin over time, sabi nila. And this is one of the reasons why we came up with cryptocurrencies. At katulad ng Bitcoin, for example, meron ng set number of Bitcoins na mapoproduce limited lang siya. Kaya sabi nila, yung halaga nito ay mapapreserve daw. Okay? So yun yung sabi nila. At yung cryptocurrency din ay nabibili sa peer-to-peer network o sa exchange. And this is why it's also quite difficult to use Bitcoin kasi yun nga peer-to-peer network pa lang siya nagagamit at saka kailangan ay may exchange pa na tinitignan. No? At nangyayari kasi yung Bitcoin, the way that it's used is in what we call a blockchain. Okay? So ano nga ba yung blockchain? This is a technology na ginagamit ng mga cryptocurrencies. So, this is a democratized public ledger. Ano ba yung ibig sabihin niya? Umpisahan natin. Yung public, madali, ano? Public siya, ibig sabihin ay bukas sa lahat. Okay? Ano to? Ledger. Okay? Yung ledger, yaan ay isang accounting term. Okay? So, ang ledger ay isang accounting term na naglalaman ito ng listahan ng mga transactions. Okay? So, ang nangyayari ay, so meron tayong mga transactions. So, sunod-sunod yung mga yun. Tapos, itong ledger na to ay public. Ibig sabihin, marami ang nakakakita nito all around the world. At kapag may gagawin tayong transaction, na isusulat yun doon sa ledger. Tapos, i-validate yan lahat ng mga ng mga nakakakita doon sa transactions na yun. At ang mga mga nakakakita ng transactions na yun, ang tawag sa kanila ay miners, okay, sa cryptocurrency. So, sinosolve yun ng may sinosolve na problem, for example, yung mga miners para i-validate yung transaction doon sa ledger. At kahit na so hindi mo siya pwedeng madaya kasi sabay-sabay yan na nakikita ng mga miners around the world. Tapos, pag ikaw babaguhin mo siya, hindi ma-validate kasi maraming nakatingin sa iyo. Okay? So, yun siya. Kaya din siya sinasabi na democratized. So, parang
yung Bitcoin at saka yung blockchain ay isa siyang teknolohiya na hindi mo siya madadaya dahil at the same time simultaneous yung pag-validate doon sa mga transactions at dahil ito ay ginagawa ng sabay-sabay ng maraming miners sa buong mundo ay ito ay democratized, 'di ba? Kasi walang iisang gobyerno ang nagre-regulate nito. Okay? So, and that's the beauty of blockchain. Kaya nga sinasabi ko na yung blockchain ay napakagandang teknolohiya nito. Yung lang Bitcoin, unfortunately, ay mukhang hindi pa talaga napupunta sa level na magagamit natin sila ng tama. Okay? So, ang sabi din nila ay mura daw yung sistema ng blockchain versus bank fees. Kasi when we do transactions, lalong-lalo na kayong mga OFWs from Germany, magpapadala sa Pilipinas, from, say, the Netherlands, from Spain, from Italy, from Israel, magpapadala sa Pilipinas, we go through the banking system, no? And it could either be, say, a money transfer operator, tapos the money transfer operator still works with the bank, tapos makukuha na yung padala nyo dito sa Pilipinas. Ngayon, dito sa blockchain, tinatanggal yung middleman na yan, yung banko at saka yung mga money transfer operators. And therefore, yung blockchain daw could bring down the cost of remittances. Pero yun ang ano pa siya, parang it's still up in the cloud, but we haven't really, ako personally, I haven't really seen it in action na talagang ako ay confident with the transaction. Okay? So, blockchain, sorry, this is a public register and it is anonymous. Okay? So, ano ba yung gamit ng blockchains? What are the uses? So, this is a secure, efficient, at tamper-proof record keeping. And it is also capable of doing international payments. Tapos, pwede rin itong gamitin natin for trade, for finance, for healthcare, and for real estate. So yung blockchain, it's not just for Bitcoin. It could be for a lot of things. So for example, executing contracts also that crosses borders, madaling daw magamit yung blockchain. Okay? So, yun, no? Sana nakakasunod pa kayo kasi medyo technical. Mahirap i-explain yung Bitcoin without explaining the concept of blockchain. Okay? So, magkano yung Bitcoin value ngayon? Okay? So, when I was preparing this deck, it was in-update ko siya last Friday, I think. And last Friday, ito yung ating value ng Bitcoin. Okay? So, ang value ng Bitcoin ay ngayon 1.5 million pesos. So, 1,583,817.97. And here you can see really yung kanyang volatility. So, if you take a look at this, it's really flat. But starting 2018, nag-ano na siya, no? Talagang tumataas na siya. And then, ayan, grabe, ang taas na niya ngayon. Ano? So, and that's the reason why a lot of people are actually very curious and interested about Bitcoin. Okay? So, yung pagtaas ng Bitcoin, bakit siya nangyayari? This is because of the adoption of digital payments in everyday transactions. So, nagiging komportable tayo na gumamit ng digital payments, lalong-lalo na because of the effect of the pandemic, di ba? Yung social distancing at yung touching natin, ganyan, physical exposure sa iba, ay gusto nating bawasan. Kaya talagang tumaas yung digital payments acceptance. And with that, parang yung mga tao ay, okay, so kung okay naman pala itong digital payments na to, naku-curious ngayon sila sa Bitcoin. Kasi it's also a form of digital payment, di ba? And there's also another move that, large institutional investors book Bitcoin already as an asset. Okay? So anong ibig sabihin nito? Like, may mga fund managers all around the world that are already buying Bitcoin as part of their portfolio. Pero marami din akong nababasa na sinasabi nila na, okay, this is just, it's not really parang, parang a strategic move for these fund managers, but just to
parang satisfy their fear of missing out. Parang may ganun na sinasabi in one of the Financial Times articles that I've read. Okay? And they're also saying that this is a good hedge to inflation because it's a limited supply. And if you would notice, no, nakinilagay ko pa na hedge siya. Because when I explain later what Bitcoin is all about, baka paano siya naging hedge ng inflation, ano? So, yun. And based on the graph that I've shown you, napaka-volatile ng Bitcoin, di ba? So, ano ba ibig sabihin ng volatile? Ang galaw niya masyado, no? Taas baba, taas baba, taas baba. Ano pa siya? Masahol pa siya sa roller coaster ride. Diba? Kasi parang pupunta ka sa space tapos ibababa ka niya ng bubulusok talaga ng napakabilis. Kung gaano kabilis yung pagtaas niya, ganoon din yung kabilis ng pagbaba at hindi mo siya ma-predict. Okay? So let's compare the value of the Philippine peso and Bitcoin. Okay? So Philippine peso and Bitcoin lang tayo. So Philippine peso, December 2015, we have 47.34 noong 2015, no? July 2021, the value of the peso to a dollar is 50 pesos 0.54. Okay? For Bitcoin naman, ang ang value niya noong December 2015 is 419 US dollars at ang value niya ngayon ay 35,197. So what does this show us? There's 8,300% appreciation for Bitcoin, while for the Philippine peso, there's about 1%. Less than 1% pa nga yung change na nangyayari. And this is where the curiosity is stemming from. Kasi parang, hala, ang laki-laki na ng halaga niya, 'di ba? At 'yun, maraming nasisilaw at naiintriga sa Bitcoin dahil sa pagtaas ng halaga nito, 'di ba? At ako mismo, it also got my interest. Na parang, oh my God, ano to? Bakit nagkakagulo yung mga ang media about it? Yun kasi siya. Parang if you take a look at it, in 2015, it's only about 20,000 pesos. Now, it is now 1.5 million pesos. So, ang tanong mo ay, yun pa lang no? For 5 years, from 20,000 pesos, tapos naging 1.5 million pesos siya for 5 years. At ang lagi nating tinuturo kapag ang pagtaas ng pera or ng value nito ay napakabilis, it's too good to be true, di ba? Parang ganon. So kaya ako din ang pakiramdam ko sa kanya ay scam to, parang ganyan. Di ba? So tapos marami din nagsasabi na, nako Sir Vince, edi kung sana bumili ako ng 5 Bitcoin 10 years ago, milyonaryo na ako ngayon, di ba? Pero yun nga the access towards getting it is during that time, 10 years ago, it was very limited. And it's just coming out of thin air. Kaya, hindi maganda na yun ang mararamdaman natin kapag nakikita natin yung Bitcoin. You know, really, ang isa sa mga nakikita kong very successful na paraan para tayo ay gumanda ang ating buhay at gumanda yung ating personal finance is when we focus na dahan-dahanin natin ito rather than gagawin natin ng mabilisan. Okay? So pumunta tayo dun sa ating pop quiz kanina. So true or false, ang Bitcoin ay isang uri ng pera. Okay, so tignan natin yung mga sumagot kanina. Oh, yung daming sumagot ha. Sabi ni Alexan ay true. Ni Inay po, false daw. Si Ube, true. Royda, true. Mavic, true. Winifredo, true. Jean ba yan? True. Watching from Mariveles, okay. Si Ellen, also true. Okay. Si, nag-ano na to. Wait lang. Okay. Meron pa bang mga sumasagot? Ayan, si Richard also said true. Ayan, okay. So sabi ni Will John,
True nga ba? Okay, sige. Tingnan natin, Will, dyan, ano? So, our answer here is true, no? Bitcoin is a form of currency o isa itong klase ng pera, pero hindi ito regulated o issued ng gobyerno. Okay? So, yun, no? Actually, parang ganito yan eh. Di ba? Yung binibigay sa'yo, kunwari, papel, no? Pero, paano mo yan pagkakatiwalaan? Sino yung nagsasabi na totoo yung kontrata nyo o yung inyong kasunduan? Kailangan meron yung governing body, di ba? At ang ginawa ng Bitcoin ay yung blockchain, no? Yung blockchain yung kanyang ginawang governing body kasi yung mga miners yung nagva-validate niyan. Samantalang tayo, yung mga pera natin, ito ang nagva-validate nito, no? Na nagpapatunay at nagba-backup niyan ay yung mga gobyerno natin. Okay? So, kanino kayo mas magtitiwala? Doon sa mga miners sa buong mundo na hindi nyo rin kilala o sa mga gobyerno na nakikita natin? Of course, alam ko din, depende sa gobyerno, di ba? North Korean government, ay naku, talaga ako magtitiwala dyan. Philippine government, ako medyo may duda ako dyan, di ba? US government, depende kung sino nakaupo, di ba? But, relative at at subjective yung pagtingin natin dyan. Pero the fact remains, ang mga gobyerno pa rin kasi ay may sistema na eh, di ba? Kung gusto nating pagandahin yung tiwala natin sa gobyerno, edi mag-elect tayo ng mga officials na uupo dyan para maging katiwa-tiwala yung gobyerno natin. So it starts with us also, di ba? So yun. So is Bitcoin a currency? Yes, no? Because it is used as a medium of exchange. Pwede mo siyang gamitin para bumili at magbenta. Okay. But, ito yung aking na-observe dyan, no? Currencies kasi should be stable, di ba? Hindi maganda na kunwari, yung piso ngayon, no? Na ginagamit mo. Bukas, pagkataas-taas niya, tapos sa makalawa, ay pagkababa-baba niya. So, parang aatakihin tayo sa puso lahat ng mga yan, di ba? So, yun, currency should be stable to be effective. So a volatile currency is ineffective. Yung pagtaas-pagbaba ng mga currencies ay ineffective, yung mga ganyan, no? So let's take a look at the volatility, no, yung movement ng Philippine peso at saka ng Bitcoin, no, relative to the US dollar. So pag titingnan mo dito in 2015 we have we have 47.34 pesos for Bitcoin, for the Philippine peso, tapos 419. Tapos tumaas ng 132% yung Bitcoin ng 2016, 4.8% lang yung movement ng Philippine peso. 1,219%, no, from 2016 to 2017 ng Bitcoin, 0.7% lang ang movement ng Philippine peso. Tapos bumaba, negative 71% yung Bitcoin ng 2018, 6% naman yung movement lang ng peso. So you get the drift, no? Ang laki ng pagtaas, pagswing, pagbaba ng Bitcoin. Tapos yung Philippine peso naman natin ay mas stable, no? Kumbaga, kung titignan natin. So maganda ba siyang currency? The answer is no, kasi nga napaka-volatile niya, no? So masyadong magalaw yung Bitcoin. So uncertain yung presyohan, 'di ba? Parang magkano ba yung presyo ng Bitcoin ngayon? Nako, depende siguro, no, sa kung ano yung ano ang mood ng mga gumagamit nito ngayon, no? So hindi sigurado kung magkano yung makukuha mo. Okay? But later, when I show you the pros of Bitcoin, makikita ninyo kung paano gagamitin yung Bitcoin ng tama. Okay? Hindi naman sa binabasura na natin yung Bitcoin, no? Wala tayong mahihita dito. I think we also have to realize na mukhang dito, this is one possibility where money is going to be used, no? But we have to be ready to understand it now. Pero we should put utmost caution in using it. And sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano dapat yung mga gamit lang ng Bitcoin. Okay? So, if we take a look, no, December 2020, 1.5 million ang value ng Bitcoin.
Noong March 2021, naging 2.1 million. Tapos June 2021, naging 1.7 million. So ang galaw-galaw niya talaga. So let me show you an example on what volatility is, no? Para makita natin na mahirap nga pala itong gawin. Okay. So for example, no, ikaw ay nagbi-business and you sold goods at the price of 1 Bitcoin noong April 13, no, which your customer will pay on July 17. So kunwari ang negosyo mo ay nagbebenta ka ng furniture, okay, galing dito sa Pilipinas, i-export natin diyan sa Europe, say sa Germany for example. At when we did that, it was April 13, and we agreed that the value of the furniture that I will send to you in Europe ay 1 Bitcoin. Okay? April 13 yon. Pero syempre, dahil nasa Germany ka pa, hindi mo pa nakikita yung goods, di ba? At babayaran mo na ba ako noon? Hindi, di ba? I-deliver mo na yung goods bago bayaran. July 17 tayo babayaran. Pero nag-agree tayo ng presyo ng April 13. So ito na. April 13, ang value ng Bitcoin ay tumataginting na 3.1 million pesos noong April 13. Pagdating ng July 17, Diyos ko dahil, ang Bitcoin value ay 1.5 o 1.6 million pesos na lang. Diba? So, babayaran ka pa rin ng isang Bitcoin pero hindi na 3.1 million ang value niya kasi as of July 17, 1.5 million lang. So, merong loss na 1.5 million because of that volatility. Diba? O ayun, sasabihin mo naman ngayon ay, Sir Vince, yung pinakita mo ay yung time na mataas yung Bitcoin tapos bumaba. Also, of course, meron ding time na napresyohan tayo na timingan mababa yung Bitcoin tapos nung binayaran tayo mataas na yung Bitcoin. O, ganun ba ang pagbibusiness? Nakikipagsapalaran? Ganun ba yun? Hindi, di ba? We want certainty, we want stability, and we want consistency. And that is the main problem of Bitcoin right now. Alam niyo, sa totoo lang, gusto ko naman tong Bitcoin Marami lang talagang tingin kong mga masasamang loob pa, di ba, na gumagamit niyan. Kaya, ganyan siya kagalaw. Example almost, if you take a look at all the digital hacks that are happening around the world, they want to be paid in Bitcoin. Why? Because the government could not trace it. Diba? Anonymous siya. So, nagagamit siya ng mga masasamang loob. Kaya, kung hindi ma-address yan ng Bitcoin, parang hirap ako to use it as a store of value. Kumbaga, diba? Like, a store of value is, for example, ako ay nagsisave at kampante ako na yung pera ko ay nasa pesos o kaya nasa US dollars. Store of value yun Kasi alam ko na in the next 1 year or 2 years, yung piso ay, tingin ko hindi siya mag-depreciate ng grabe, no? Grabe. Lalo na yung US dollar. Pero pag sa Bitcoin kasi, hindi ko alam no? Kung ilalagay ko dyan yung pinaghirapan ko, pinagpawisan ko, iniyakan ko, pinuhunan ko ng luha at pawis at ilalagay ko sa Bitcoin, hindi ko yata kakayanin pa. Okay? So, yan yung sa Bitcoin natin. So, Bitcoin is not a good currency because it is extremely volatile. Diba? So, sabi nga ni Annabelle sa atin, delikado ang Bitcoin, mabuti pa ang stock market. Ako, Annabelle, ang stock market, delikado din. Although, admittedly, tama ka doon, Annabelle, yung pagtaas at pagbaba ng stock market ay hindi kasing grabe ng pagtaas at pagbaba ng Bitcoin. Okay? Pero as for mga karaniwang Pilipino, I also do not promote the stock market. Baka gusto nyong malaman kung bakit. Okay? Yun, So, mas stable pa rin ang Philippine peso or ang US dollar o ang euro natin versus Bitcoin as a means of trade, as a means of exchange, as a store of value. Okay? So, kapag kayo ay natututo, paki-like naman at pusuan nyo na ang ating video, di ba? Para tumaas-taas ang ating algorithm sa
sa Facebook at saka sa YouTube. Oh, in fairness, kanina nag-start tayo, mga 50 lang ang nanonood. Ngayon, 271 na. Pero 92 pa lang yung may reactions na like, love, or heart dyan. Pataasin naman natin ng kaunti. Oh, in fairness, naging 96 ha. May 4 na nakikinig. Okay? So, unregulated ang Bitcoin, kaya walang matatakbuhang institusyon para sa mga grievances or disputes nito, di ba? Kasi kunwari tayo, kapag may mga nagaganap na mga scam, we could go to the Securities and Exchange Commission, we could go to the Department of Trade and Industry para mag-file ng reklamo natin, or the Bangko Sentral, the Central Bank of the Philippines. In Bitcoin, where do you go? Di ba? Kanina ka pupunta? Pupunta ka sa mga miners. So, uikutin mo yung buong mundo. At pangalawa, sa totoo lang ako, no, I haven't met any miner. At maski yung mga miner na nakikita natin sa media, they don't know the transactions because it's purely the computers who are doing it, di ba? Kasi nga, it's the although the transactions could not be could not be hindi siya ma-penetrate ng fraud, ay hindi rin ito transparent kasi anonymous siya. Okay? So, yun. So, naglabas na yung central bank natin ng circular, no? So, it's a BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas Circular 944. Ito ay noong January 2017, naglabas siya nito, no? So, sinabi niya dito na hindi ine-endorso ng BSP ang Bitcoin bilang legal tender. Sinabi niya na, okay, alam namin may nangyayari ng Bitcoin, pinag-aaralan namin ito ng masusi, at ito yung gusto naming sabihin, okay? Hindi siya legal tender. Hindi natin siya nire-recognize as a legal tender. Ibig sabihin, hindi natin siya nire-recognize ng BSP bilang pera ang Bitcoin. Pero, naglagay na siya ng guideline for digital currencies para hindi ito maging illegal. Diba? So, parang ang nangyayari kasi, okay, ang bilis ng pagbago ng teknolohiya natin, kailangan na makisabay ang gobyerno, ang batas natin dito para maprotektahan ang publiko. Kaya maglalagay tayo ng guidelines. Pero linawin natin ha, hindi ito legal tender, sabi ng BSP. Pero hindi rin ito illegal. Kaya, di ba, nakakalito siya actually, di ba? So, yun. And ako, given that scenario, no, and if I take a look at my assets, yung pera ko, yung pinaghirapan ko, pinagpawisan ko, pinagalitan ako ng boss dyan or pinagpuyatan ko yan, tapos ilalagay ko lang kung saan-saan, nahihirapan ako na ilalagay ko sa Bitcoin. Kasi babalik at babalikan ko yan eh. Gaano ba katiwa-tiwala yung paglalagyan ko ng pera na yan? Okay? So, ito na ang inyong gusto siguro na malaman. Okay? Investment ba ang Bitcoin? Okay? So, investment nga ba ang Bitcoin? Okay? So, ang Bitcoin, no, ay hindi siya financial product. Okay? Kasi if we take a look at the definition of an investment, this is a financial product, an asset, no? Or an economic activity, di ba? So, ang Bitcoin ay hindi rin siya asset-backed. Okay? Parang ang sinasabi niyan, hindi siya asset-backed, ibig sabihin, ano ba yung underlying economic activity that produces it, di ba? If we take a look at the stock market, yung mga stocks na yon, di ba, nagpo-produce ng dividend. At nakaka-produce sila ng dividend because of the underlying economic activity or business of the corporation, di ba? At kaya siya asset-backed. Yung pera natin bilang Pilipino, no, yung Philippine peso, asset-backed ba siya? Hindi siya asset-backed, pero siya ay sinisiguro, no, or ginagaranti ng gobyerno natin na oo, totoo yan, na yung 100 peso na binibigay sa'yo ay 100 pesos talaga yung halaga niyan. Sa Bitcoin, walang ganon, di ba? Walang nagsasabing ganon. Okay? Bitcoin does not have the underlying economic activities that produce value. Okay? And Bitcoin, but Bitcoin, in spite of this, na hindi siya financial product, hindi siya asset-backed, at wala siyang economic activity, provides returns based on what the market thinks its value is.
So parang anong nangyayari, no? Yung value ng Bitcoin ay base sa kathang isip ng ng mga tumatangkilik nito sa ngayon. Okay? Therefore, no, para sa akin, ang Bitcoin ay hindi siya investment. Okay? So currency siya but very volatile. So pumasa siya as a currency pero hindi siya pumasa na currency na tatangkilikin ko. Okay? Parang ganito yan eh. Oy, Sir Vince, yung kinita mong pera, yung pinaghirapan mong pera, yung sweldo mo, ibili mo nga ng Zimbabwean dollar, parang gano'n. Ayoko nga, di ba? Or Venezuelan peso, ayoko nga, di ba? Or Myanmar kyat, di ba? Ayoko din. Bakit? Napaka-unstable ng mga yon. Parang gano'n din. Ibili mo nga yung pinagpaguran mong pera ng Bitcoin, ayoko nga, di ba? Kasi hindi mo alam kung magkano yung value niya, no? So, Bitcoin is a currency like the Philippine peso, the US dollar, but it is a bad currency due to its volatility. Okay? And on investing, kapag tayo ay nag-invest based on volatility, no? Yung parang nag-i-invest tayo at naglalagay tayo ng pera dyan just because parang natatempt tayo na kasi nung 5 years ago, 20,000 lang siya. Ngayon, it's already 1.5 million. If you invest based on volatility, that is speculation. Kaya ako sa totoo lang no, napipikon ako dun sa mga tao na nagsasabi na, oh, it's okay to go into Bitcoin. Just put money that you can afford to lose. Ako talaga parang, wow, ganun ka kayaman? At sasabihin mo na you can afford to lose money? Eh si Warren Buffett nga, ang kanyang number 1 rule of investing ay do not lose money. So diyan ko talaga nakikita yung mga hindi talaga marunong mag-invest, 'di ba? Wala po sa mga matitinong investors ang magsasabi na okay lang maglagay ka diyan ng pera kahit mawala. Okay? Hindi siya naging Warren Buffett, no? Because of following that. Ang rule ni Warren Buffett ay do not lose money. Ang rule number 2 niya ay look at rule number 1, 'di ba? So 'yun. So investing based on volatility is actually speculation. And speculation is not an investment strategy. And for me, speculating is actually gambling. Ngayon. Siguro kayo naman nagsasabi, Diyos ko naman tong si Sir Vince, kung makapagsalita no, tungkol sa Bitcoin, nakala mo naman ay expert na expert. Okay, hindi pa ako expert sa Bitcoin. Sinusundan ko lang siya talaga and I get a lot of my sources to understand what it is. Because I recognize na the blockchain technology where Bitcoin is based from, ito yung magiging future natin eh. Pero hindi pa siya hinog na hinog. Para din nung nung bago yung internet ay hindi pa talaga alam kung ano yung mga pupwedeng mangyari or magagamit nito until sa na-prove kung ano yung gamit ng internet. At hindi lang ako yung mga may ayaw sa Bitcoin. Yung mga sinusundan ko din na mga financial gurus ay ayaw sa Bitcoin. At ito, silang tatlo talaga yung gusto ko, no? Si Susie Orman, si Warren Buffett, at saka si Ray Dalio. Kasi if you take a look at how they are, no? So si Warren Buffett ay napaka-capitalist talaga niya. Pero itong pag tinignan mo si Ray Dalio, ang kanyang mga pananaw ay medyo may tinge of the social side, no? Na parang tinitignan niya na, okay, creating wealth is not just about earning money, but it's also taking a look at what happens to the community. At si Susie Orman naman ay gustong-gusto ko kasi talagang kung bumanat si Susie Orman sa personal finance ay talagang ilalagay ka na niya sa ground level, no? Parang ano ba mga pinag-iisip mo? Kala mo yaman-yaman mo ha? Parang ganyan siya. So, yun. And you can also take a look at their work. Okay? So, hindi nakikita masyado. Pero sabi, Buffett slams Bitcoin. No? So, cryptocurrencies have no value. And that's what I also believe. Wala talaga silang intrinsic value. Dapat ay para lang itong code in the computer or in the internet na magta-transmit lang ng instruction ng mga transactions natin. But it shouldn't carry value, no? So, ang sabi pa niya, why does it have no value? You can't do anything with it except sell it to somebody else, di ba? Parang, sabi niya, yung
Bitcoin talaga, ang nagagawa lang niya ay bilhin mo ngayon, tapos ibenta mo. Doon lang yung economic activity niya. Wala na. Okay? So, yan yung ano. So, let me go to the cons of Bitcoin first, no? Para naman, kasi pag iunahin ko yung pros, tapos mahuhuli yung cons, baka we end our webinar in a low note, di ba? So, cons tapos pros, and then I will give you some reminders, okay? And if you have questions, of course, you're very much welcome. Just comment them, and then ipuput up na lang ng ating mga kasama sa backstage para masagot natin yan, okay? So, ano ba yung mga cons ng Bitcoin? So, my arguments against Bitcoin are the following. So, hindi kasi siya asset-backed, no? Walang underlying assets that support the value of Bitcoin. Another one ay hindi rin siya issued ng gobyerno. So, no matter how how doubtful I am with the Philippine government, I still trust it because yung mga politicians na nandyan ay transient eh. We are actually the government, kumbaga, because we have the power to elect the officials in those those positions, no, sa government. Kaya ako talaga, yung mga sinusuportahan ko ay yung mga maayos, no? So, yeah, and that's the same with other democracies, no, in other countries. Mas tiwala ako dun sa mga yon kaysa dun sa hindi mo alam na walang nag-isyong gobyerno, okay? Wala ding business activity behind Bitcoin. And ito din, no, hindi din ito environment friendly kasi malakas ang konsumo sa energy na ang mga miners. Imagine, pag meron tayong transaction, no, with Bitcoin, simultaneously there will be a lot of computers, yung mga miners na yan all over the world who will validate your transaction. At sabi nga ng isang from Harvard University na professor, ang sabi niya ay parang napaka-overkill naman nung validation na yon, that we have to involve people all around the world, yung mga computers na yan, para mag-solve ng problem, para i-validate yung transaction mo. That is very energy intensive, which makes Bitcoin not environment friendly, di ba? Kasi yung power nun dun sa mga computers na yon, ang ginagamit nila karamihan ay mga coal sources, no? Na hindi maganda, non-renewable form of energy. And this comes to a point na kaya din si Elon Musk ay urong-sulong sa uurong-sulong sa Bitcoin. So unang-una, yung Tesla, yung company niya, bumili ng Bitcoin. Nang panahon na medyo mababa yung Bitcoin. Tapos sabi niya, okay ang Bitcoin. Tapos biglang parang siguro after 3 months, sabi ni Elon Musk, ayoko na ulit yung Bitcoin kasi nga hindi siya environment friendly. So ako talaga, nagduda talaga ako kay Elon Musk noon na unang-una, imposibleng hindi mo alam na hindi environmental friendly yung Bitcoin. Diyos ko, yung Tesla, yan nga yung model ng business mo, di ba? Electric vehicles para renewable energy. Hindi mo alam na yung Bitcoin na hindi energy efficient? Malamang alam mo yun, di ba? Kaya ako talaga meron akong kinala na si Satoshi Nakamoto ay si Elon Musk, di ba? Remember, si Elon Musk din ay may gawa ng PayPal. O hindi nyo alam yun, di ba? Ang una niya talagang company na napasikat at na-establish niya sa startup ay PayPal. Binenta niya yon, tapos nagkaroon na siya ng mga Tesla. O, di ba? Tapos PayPal din yung unang nag-adapt na sa mga ng Bitcoin. Conspiracy theory, di ba? Once, lang naman yun, pang-pa-intriga, di ba? Okay, and yun, extremely volatile din yung market niya, no? Kaya ayoko siya as a investment or as a currency. Tapos, inefficient checking of transactions, and ito rin kasi ang preferred money for money laundering because nga it's anonymous, 'di ba? Kaya marami yung mga nagbebenta ng illicit drugs, mga running pedophilia rings, mga international hackers, their preferred money to be paid in ransom or kung ano man yung transaction mo is in Bitcoin, 'di ba? Kaya
huwag po kayong masilaw o mainggit sa appreciation, quote-unquote, sa appreciation ng Bitcoin. So bumalik lang kayo sa purpose ng inyong investment. Actually, tinanong natin yan kanina, ano ba yung purpose ng inyong investment? At yun dapat yung magiging basehan mo kung ikaw ba ay papasok sa Bitcoin o hindi. Kaya mo bang ipagsapalaran ang pera mo na tutupad ng iyong mga pangarap sa Bitcoin? Okay? At ang sagot dyan ngayon ay resounding na no. Okay? So kung kayo po ay natututo, paki-like at pusuan na ang ating video. So okay lang na wala tayong Bitcoin. Huwag kayong manghinayang at huwag kayong parang to jump into the bandwagon o makisawsaw o makisali just because pinag-uusapan ito, no? Hindi nyo po kawalan na wala kayong Bitcoin. Kasi yung pera ninyo ngayon ay nandyan pa rin naman, peso pa rin siya or euro pa rin siya, US dollar pa rin siya, no? So yan, ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan, yan ang lagi kong sinasabi. So ngayon naman, pros ng Bitcoin or uses of Bitcoin. So kung sabi mo, Sir Vince, no, ang tanong nyo siguro, hindi siya investment, hindi siya currency. So, kailan natin magagamit yung Bitcoin? For now, para sa akin, ito ang gamit ng Bitcoins. Okay? So, number one is to assist unstable countries in crisis. Kasi, bakit? Dahil nga wala silang maayos na gobyerno na nag-i-issue ng katiwa-tiwalang pera. 'Di ba? Yun yung isang ano niya. Tapos pwede rin itong gamitin na pang-remit or transfer ng pera pero hindi yung trading, no? Ang sinasabi ko lang ay yung Bitcoin gagamitin para i-transfer yung pera pero hindi mo siya ginagamit na nagho-hope ka na ito ay tumaas yung kanyang value, di ba? So, hindi ganon, okay? At gagamitin din natin ang Bitcoin para bumili na ang presyo nung binibili natin ay sa Bitcoin lang mabibili. Okay? Parang hindi mo siya mabili in Philippine peso, in US dollar, or in euro, in Bitcoin mo lang siya mabibili. Okay? So, isa-isahin natin siya. To assist unstable countries in crisis. Kasi may matinding kakulangan sa pera doon because of hyperinflation. So, for example, ano ba yung mga bansa na may hyperinflation ngayon? In Venezuela, for example, because of the instability ng kanilang government, maski sa Lebanon, ganyan, at sobrang taas ng inflation nila. Pwedeng gamitin ang Bitcoin as an interim currency, no, for that. Bawal din yung capital movement outside of the country. So yung kasi kunwari yung pera mo hindi mo mailabas outside of Venezuela or outside of Lebanon, ay pwedeng ang gagamitin mo to transact is Bitcoin. Diba? Kasi nga, yun pwede siyang medium of transfer. Pero ako, ang gagawin natin dyan, kapag ako Venezuela, no, kaya ay Lebanese, ay yung pera ko, I will change it to Bitcoin and then the transfer, pagdating doon sa destination niya, i-transfer agad sa fiat currency or pwedeng sa US dollar, sa euro, or sa Philippine peso. Hindi ko siya patatagalin sa Bitcoin. Okay? So, ito ay relevant sa mga countries na talagang may crisis, no? Venezuela, Myanmar, Lebanon, Ecuador. As a stopgap currency. Okay? Pero last time na chinek ko, ang Philippine government naman ay maayos pa din. No? Kahit na nagsisirkus-sirkus yung mga politicians natin dyan, di ba? Ay okay pa rin naman. No? Nagsusurvive pa rin naman tayo. And we are not like Venezuela or Ecuador na ang taas-taas ng inflation natin. Last time I checked, 4% yung ating inflation. Ang target natin, mga nasa 2 or 3%. Sila, dito, 1,000 yung kanilang mga inflation. Okay? So, how countries in crisis use Bitcoin? So, it's an alternative payment for trade kasi walang kwenta yung kanilang pera, hindi maaasahan ng kanilang central bank or gobyerno, no? Kaya yon, inote lang natin na stable yung Philippine peso, yung euro natin, yung US dollar natin, very stable yan. So, kung stable naman yung ating currency, so there's no need to use Bitcoin for us. So, siguro kung kayo po ay OFW na nasa Lebanon, no? At gusto niyong magpadala ng pera dito, hindi kayo makapagpadala sa Lebanon, you can use Bitcoin as a means of exchange. Tapos pagdating dito sa Pilipinas, i-convert na agad to peso. Okay?
Ganun din, baka meron tayo sa Myanmar o sa Ecuador o kaya sa Venezuelan sa mga OFWs, no? Number 2, use to remit or transfer money, not for trading. So, remittance, i-convert agad sa fiat currency. Katulad ng in-explain ko kanina. So, yung pera ko dito ay i-convert ko sa Bitcoin tapos matatransmit siya sa receiving country kung saan man yun. Pero i-convert dapat agad sa fiat currency. Ang fiat currency, ito yung mga backed by government. Japanese yen, Philippine peso, Chinese yuan, Hong Kong dollar, kung ano man yun. Okay? Tapos, hindi investment at huwag mag-speculate sa pagtaas ng value nito. Kasi yung pag-hold on mo dito na sana tumaas, paano kung bumaba? 'Di ba? Kasi ganun yun eh. High risk, high return, at more, high risk, high return, or high loss. Ganyan yung pwedeng mangyari dyan. Ang lagi nating tatandaan na kapag risky yung pinapasok natin, there's a chance na lalaki siya, pero malaki din yung chance na malugi ka. At yun yung lagi nating iwe-weigh. Okay? So yun. Number 3, gamitin para bumili na ang presyo ay sa Bitcoin lang. No? So i-convert lang yung eksaktong halaga na kakailanganin mo sa pagbili nun at hindi dapat tinitrade ang currency, no? maski yung fiat natin. Okay? So, ito, ang magandang investment ba yung Bitcoin? No? At gusto ko lang ibalik yung tinuturo ko on the framework on how to choose the right investments. At ang aking pong ginagamit dyan ay ang sexy framework. No? When we choose the right investments, kailangan sexy yung investment natin. At ano yung ibig sabihin ng sexy? S is for secure, E is for encashable or liquid. X, dapat may X factor yung ating investment. That means it is socially responsible and environment friendly. And then, Y is yield or returns. No? So kapag tayo ay mag-i-invest, dapat ito ay secure. Makakatulog tayo ng mahimbing sa gabi dahil sigurado tayo na hindi yan mawawala at nag-appreciate ng value sa tamang rate, no? Encashable or liquid, madali siyang ma-convert into cash. And that is also one of the challenges of Bitcoin, di ba? Parang for a time, hindi ko alam kung ganito pa rin yung pag bumili ka ng Bitcoin, hindi ba siya basta-basta mako-convert into fiat, no? Ngayon siguro mas madali na kasi ina-adapt ng ibang mga platforms, no? Ang X factor, no, dapat socially and environment friendly siya. And saka lang natin titignan yung kita or yield or returns. Kasi, so ang framework natin na to, ang priority ay yung secure, encashable, and X factor bago pa yung yield. So sa makatuwid, ang pinaprioritize po natin sa sexy investment ay ang sex, di ba? S-E-X, yan ang mauuna bago ang Y o yung yield natin. So, sex muna, secure, encashable, X factor, socially responsible, and environment friendly, bago natin titignan yung yield o yung kikitain natin dyan. Kasi marami po talaga na kapag investment ang tinitignan ay inuuna nilang tinatanong, magkano ba yung kikitain ko dyan? Diba? Valid naman yung question. Pero dapat unahin natin na ito ay secure, ito ay encashable, at ito ay may X factor, meaning socially responsible, at environment friendly, bago ito natin titignan yung returns niyan. Diba? So, yun when choosing the right investments, always use Servin's sexy framework, no? Investment framework. Okay? So, yan yung ating sexy investment framework. Ngayon, tatanungin natin, no? Doon sa mga sinulat ninyo na mga pangarap nyo sa buhay or mga financial goals ninyo. So, magandang investment ba ang Bitcoin para sa inyong retirement? Maganda ba ito para sa pagkakaroon ng emergency fund? Maganda ba ito para sa pagpapatayo ng bahay? Okay ba yung Bitcoin para sa pagpapaaral ng inyong anak? At maganda ba ang Bitcoin para pagmulan ng kapital mo para sa business? At ang sagot po sa mga common financial goals na yan ay hindi. Okay? Kaya wag po tayong masisilaw o mainggit sa appreciation nito. Bumalik tayo sa purpose natin ng investment.
At ito yung mga rules on investing ko. Ano? Number 1, do not lose your values or your value. Wag na wag mong wawalain ang iyong halaga at pagpapahalaga sa sarili. No? Match your investment with your purpose and choose sexy investments. Ayan. So, i-like nyo po at pusuan na ang ating video kung kayo ay natututo. At ang lagi pong sinasabi ay, ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. No? Usually, 1 oras lang talaga ako dito. Pero, kung meron kayong mga katanungan, ay baka isulat na ninyo, i-comment na ninyo. At I'll be very happy to answer those. No? So, sino ba yung mga may tanong na sa atin? Okay, tinitignan ko. Ayun. Okay, may mga nagtatanong ba? Ayan, sabi ni Ube ay, very informative, Sir Vince. My favorite financial advisor. Oy, hindi ako financial advisor, Ube ha. Hindi ako nagbebenta ng mga... Kasi diba yung dito sa Pilipinas, yung mga insurance agents, ang tawag nila sa sarili nila ay financial advisor. Ayoko nga, hindi ako katulad nila, di ba? Ay, sabi ni ito, gusto ko lang to, no? Sabi ni SJ, not for the weak po ang Bitcoin. So parang sabi mo namang SJ, ako ay mahina, di ba? Yun parang actually ito na, this is my 2 cents worth, no? Or my 1 cent thought on that, SJ. Ang pag-i-invest ay hindi kung ikaw ay mahina or malakas ang loob mo. Di ba yun yung kasing sinasabi parati, parang, okay lang, aggressive investor naman ako, matatag naman ako, no? Or malakas naman ang loob ko. Or conservative, no? Na mahina daw yung damdamin, ganyan. Ang pag-i-invest ay walang kinalaman kung ikaw ay conservative or aggressive or malakas o mahina ang loob mo. Saan ito nakabase? Nakabase ito sa iyong financial goals at kung anong tamang financial products ang nararapat dun sa mga financial goals mo. Di ba katulad nung sinabi ko kanina, SJ, no? Tanong nga kita, kunwari, ano yung pangarap mo sa buhay mo? Gusto mong mapaaral ang mga anak mo, for example, ano? Maaatim mo ba na mag-i-invest ka sa Bitcoin para sa pag-aaral ng iyong mga anak? Hindi, di ba? So it's not whether ikaw ay malakas ang loob mo o mahina ang loob mo. It's not about that. Dapat alamin mo kung ano ang tamang investment para dun sa financial goal. Hindi siya porket mataas o bumababa, ay ito mataas ang Bitcoin ay papasok tayo dyan. Okay? Sige. Sino pa yung may mga comments or katanungan dito? Okay, sabi ni Alfred, BSP Circular Bitcoin, specific po ba? 944. How about the other cryptocurrencies? Hindi siya specific to Bitcoin. Kino-cover niya talaga lahat yung mga cryptocurrencies, Alfred. Yun po yung BSP Circular 944. Okay? Any other questions that we had? Ay, sabi ni SJ, ay, tumasagot si SJ. SJ, wala ka pang anak. Sige, SJ, iproseso natin yan. Ano yung pangarap mo sa buhay? Para mas ma-explain ko sa'yo. Okay? Hintayin ko yung yung sagot mo. Kasi sabi ni Robert sa akin, ay very well said. Ayan. Sabi ni Willie Jan ay sabi niya, ay pasilip daw ng aking sal. Chismosa ka, Will Jan, ha? Bakit ka ganyan? Okay. Habang inaantay natin si SJ, curious talaga ako, SJ, sa sasabihin mo. Ano? Pero yun. Okay. So that's our episode for our Bitcoin discussion. Maybe we could bring in our partner. Ayan. Okay. Yes, Vince. Tumalino na naman ako sa karunungan mo. I mean, I better get ready kasi next week ay i-English ko to. Exactly. No, but we've discussed this many times. Yung first session natin with you with the investing, we put a lot of wisdom. Yung karunungan mo on investing, pinasa natin.
the other topic was also microfinancing. So I am thanking you again kasi ang dami kong takeaways. Sobrang dami kong takeaways na I'm putting down notes wherein sabi ko sa sarili ko, oh my gosh. Siyempre, unang-una, do not lose money. Sabi nga ni Warren Buffett. And then, at the same time, yung motto mo behind every wisdom, behind the karunungan on investing, on savings, on Bitcoin, the pros and cons, ang pagyaman ay napag-aaralan, pati din yung risk na pwede natin, nakakapag-reach out tayo sa mga Pilipino nating migrants na napag-aaralan natin yon. So I'm very thankful. And nakakatuwa kasi yun nga, huwag ipagsapalaran, lalo na sa business. So I'm putting all the notes that you have been telling. And then ito yung reflection ko na ang Bitcoin, walang PDIC sa Pilipinas. Totoo, oo. Ano ko siya kasi, di ba, yung mga cash deposits ng mga migrants, iba yung insured amount na pag nag-close yung bangko, definitely may makukuha pa rin sila. So yung Bitcoin, walang PDIC regulator na magbabalik ng pera sa kanila. Totoo. Yeah. Vince, I have a question because I work in the financial industry. And is Bitcoin or investing in Bitcoin or trading in Bitcoin, although it's not illegal, is it tantamount to break some of the anti-money laundering laws? Anti-money laundering laws. Okay. Parang the question is, if you go into transacting with Bitcoin, do you violate the anti-money laundering laws? Is that the question? Yes. Parang tatamount ba yun? Kasi parang there's a gray area there na sabi ng government, it's not illegal, but it's not regulated. Pero since it's anonymous, syempre pag anonymous, since I come from a financial industry background, sasabihin ko na what do you call it? Sorry, nag-feedback yung mic ko. Pero diba, is it tantamount to breaking or violating the AML law? So even if the transaction is anonymous, but if you, for example, yung corporation namin ay ino-audit naman siya and we let the auditors check the transactions that we have at nababalidate niya yun, then it doesn't violate anti-money laundering laws. Pero dahil nga ito ay, for example, I'm a scammer, di ba? Or I'm a what you call this? A drug dealer ako, di ba? Hindi naman tino-audit yung transactions ko ng external auditor. So, safe haven ko yung Bitcoin or cryptocurrencies because of that. Pero tayo, for example, we were able to use it and we let our external auditors scrutinize our Bitcoin transactions or cryptocurrency transactions, then in that sense, it doesn't violate the anti-money laundering laws because kino-comply mo at nire-report mo pa rin. An example is, for us, for example, if here in the Philippines, if a transaction is 500,000 pesos and above, we automatically report this to the Anti-Money Laundering Council. So whether it's a US dollar, whether it's a Philippine peso, whether it's Bitcoin, if it came to us and the value is above 500,000 pesos, we have to report it within 3 days sa Anti-Money Laundering Council. So if I do that, then I am complying with AMLA. But if I don't do that, then I don't comply with AMLA. Kaya ang mahalaga yung tanong mo nasa katapatan ng gumagamit yung kagandahan ng Bitcoin. Unfortunately, mga masasamang loob ang nakikinang. Anyways, Vince, alam ko we're running out of time. I don't know kung nag-reply na si titignan ko nga. Yung isa nating
Si SJ ay nagsabi, true sir. So mukhang nag-agree na siya sa akin. Ayan. Ayan. Ayan, may na-convince na tayo. Mhm. Anyways, Vince, again, thank you so much. And like I said, next week we're gonna have mag-nosebleed tayong dalawa because of the English for the other communities. I would like to thank you personally once again for the knowledge, yung karunungan, and yung pagtulong mo sa mga kababayan natin na pag-aralan ng kung paano yumaman. So I wish you and your team good luck. And I'll see you next week. Thank you so much. And mabuhay ka. Okay, maraming salamat din, Mary. Thank you. Yeah. So, anyways, thank you so much for giving us your time, your energy. I hope marami tayong natutunan. I hope you were able to what do you call this? Put it in mind, and also unconsciously na may pros ang Bitcoin, may cons din ang Bitcoin. So again, I hope you've learned a lot, and hope you are gonna stay tuned again for our next Rewire learning for next week. And I wish everyone a happy or a good afternoon and good evening sa Pilipinas. And yes, goodbye. Happy rewiring.